My dear brothers and sisters in Christ, takot libro ngayon makasulat how to deal with different situations in our life. Halimbawa, how to deal with your high school students. Uling takalapeng ari, reklamo dala anak ng high school, mapamakipan ka, masyas na buntok, at podang lalaban na karimpeng arita, makapanasakit ing sasabihan na. How to deal with a complaining customer. Na may kasanay karingaliwang customer mo, poto mapikot ka, uli makulit na. How do you deal with a person na yung isang mamayal kema? Inyang mandam niyang pera nga maglupas siya yung harap mo. Ngayon isisingilan niya, babalik tarana. Dale Carnegie sinulat siyang libro, How to Win Friends and Influence People. But today in our gospel, the Lord is teaching us how to deal with them, how to win over them, and how to live again. Ulit kailangan po kailangan we deny them and we avoid the topic of them. Wala sabihan ng asawa mo, malapit na akong mati, sabihan mo kayang patugot, kaya mo sasabihan yan, kapamati, ali, inimburi kong pamburo, tuknang nakat, kapamati, at mo po rin pisasabihan ng kamatayan. What if your next executive check-up, sabihan na kailangan ng doktor, after your endoscopy and colonoscopy, ating ng cancer in kailangan large intestine, and it is already stage 3. Siguro mas-shock ka for a while. O kaya naman umiyak ka. O kaya naman you ask question like, Lord, why me? Kapanyimba ako. Susuyong kang isang ba? O tininan mo kong cancer? How to deal with cancer? But more than dealing with cancer, you have to learn how to deal with death and how to deal with life. At para naman is not so much on dying, but living and loving. Maralas ng isang tamang mati and we forget the simple little things of life because we are overwhelmed by them. We should be overwhelmed by life. And our concern is more on living and loving rather than dying because a good life will always lead to a good death. Inyang mitay Lazaro pintalane ning Ginoo. Masagit siya pa mo niyang ibalita de kaya. Dapat niyang datang yung Ginoo karinting Bitanya. Migut-gut ni Lazaro. And the first question that the Lord Jesus asked Martha, no karinting kitkut. And it is the first step to live again. No ka rin nakakitkot ng bisyo mo o kasalanan mo. Identify your graves. Identify mo na rin ang kutkutan. Dahil ang gayang bisyo o kasalanan nung no ka rin king kasalukuyan makakutkut ka. At ikaw kung galuguran ni Jenny, yung asawa ng Britannia, may ating aking kasino. Uling malapit siya may balit aking kasino. And in 1 month, may naspag na rin kayang 5 milyon. At karugaro yung babae, Jenny Ana, among nananggawan ko. O dapat niya ng panyakalan ng bata ng asawa kong Britanya. In 1 month, may gisuga pa ako may sugat. May 10 mong 5 milyon. Are you willing to face the consequences na kaya? Yes, man. Tell the truth to your husband. Sinabi ng Jenny, katutuan king
asawa na. Ayan. May 15 milyon king kasino. Narigawa ng British. Tigil ng asawa na king kasino. Dilali na rin pulis ang pang security guard ng kasino. Pepalitrato ng asawa na. At sabi na kaya ka rin ng security guard, ipaskinig lupa ng asawa ko kaya ang bulletin board as one of the unwanted person in the casino. So nagdarating pa mo Jenny at inang kordon laban kaya enemy looking casino. My dear brothers and sisters, may desisyon niya Jenny. E magbalik ang casino. Uyagan yung bisyo mo at kasalanan mo, asisirakin biya mo. And it's high time today, magdesisyon ka. Mo na babalikan nita, pututan mo na isab ng anyo at darating pamikasala, higbiyan. Number 2, may nangis siya Jesus. Jesus must be a very, very best friend. Wala ba lang kaluguran ni Jesus, patseme tepa, biyaya na ang pasibali. Siguro kakawiras ka ng punto ni Kristo yung best friend ka, uli nga lakang mete kandara, ape pasudya ng ni Jesus. Baka good friend na mo pa, let us try our best to be Jesus' best friend. May nangis si Jesus. Tinisa ng kamatayan kanyang kaluguran. And this is very reasonable and consequential. Punta natin ang kaluguran uling ating imamilatan kaya kayo lugod. Punta may walaya. It means so much. Minsan bumigmisa kong libing. At yung umidaling lako, yung kabaw, silang bandera yung ikakapatid. Alam patungo talo mulang may nangis na nanding pamilya ng Mete. May referee yung lola. At nga na sinabing masikan. Alam kikya. Ipapakal kami mayong luway. At biglang mitok ng inkarelang pamanangis. Do you think that is right? Para anak, it's okay to grieve. We should undergo the process of grieving. If you need to cry, cry out. Uling ka ng pamanangis. Wasana ang lungkot at panamdaman mo king puso. At maniwala ko rin yung pamilya nga rin niya kinyakan de maga, uling kaluguran de, emunano yung mama. But the opposite is true. Minsan buwatin ko naman libing. Punang nakoda na yung kabawang Diyos ko. Then ikakapatid ang babay ng mula ng tinyak pampamas award. At bebado yung karelang manimenas naglang niya ng bunso. O siyempre manalbi ako. At nakalaman ng 21, siguro bakit yung sosyalan. Kaya rin libing, kaya niya doon yung ikakapatid. Balang siya malulus na karena pero kaya din dala. Bakit? Inya pa namakay nila rin may ipaglibing, dahil ikakapatad, pero paborendeng meteng magdilidili tatara, king balay matwa. E di magbinisita ng kapelanger umete matwa, karindeng pintanan. Pigpuyatan na may buro at bigas sa ng libing ng mal. At linto lang makatula rin yung may kakapatad kareng tao. Inyapa lang may nangis lang yung munano, takal na pa magkulang kang tatang na. Bali yun, higay siya kang tatang mo, may graduate siya sineseme, MMFMF pa po rin, o tagilibing day tatang mo. Alam mo, luwag tumulog yung mata because you've done your best in your part. At numisan, din masinandiling kumiyang ng libing, ilaring kampanasa na yan at nakalakapulangan, karing-karerang pengan. Let's take that aside. Ing pamanangis yung grieving at inyong cleansing value.
And we need to grieve. May tingasawa mo, magluksa ka. Linisan na at kawawasan ing dusan ng kaladwa, ing kapanamdaman, kaisipan at katawan. We need time for grieving. Yan po lang kaya matinig may kumatawa, tindang leave of absence for a time. We respect the process of nature. E mga bigla. We need to grieve. At yan pa yung kayo lumipat na nalitang metong ka rin kaya kaming speaker. You need time to grieve. Uliliguran din metong aparokya potang lumipat ka kitang metong. You need time for grieving. Because you're transferred to another parish. Nakuhan mo rin dating parishioner mo, ayaluguran mo. It's time to grieve. At nanal kami mga parang nagsalita kaya kami, itandaan mong parokya. That could be part of your death. And you have to move on to a new parish. At nanal ginuha rin kaya na ilakoying bato. Ilakoying bato. Nakala bato makatakap ka rin puso tao. Ilakoying pride mo abumulag kaya. Ilakoying dingin mo. Ilakoying takot mo. Ilakoying bato ng kaya ng takot. Dingin. Ang boning kaya ng kaya sa loob. It is only when we remove the vestiges of pride in our hearts. May buklatin puso mo nung mo i-surrender kaya ng pride. Habang umpisa nung mangibago hindi na yung puso mo. Kami pagdan nung mangibago yung takot kang tatang mo o kingasawa mo. Ilako mo hindi, ilako mo yung takot yung puso mo. And then, nananingilo kang Lazaro, lumwalo ka. At nga Marta, ginawa pat niya pumaldo, makaputkot, Lazaro, mamaw na kanya. Uli nga doon pumaldo, mulok na yung bangkir. Nung kami balsam, ularan na yung bangkir. At yan ang magbalsam mo ng Israelita, pabanglo. Pero diyan ating pabanglo, ang pong insenso. Mangibaboy bulok na ng metong mabangkir. Lumwal ka na ng Ginoo. Sanep yung mabulok ka na ng Ginoo. May gintaw, kalupatan, maliban mo, parang kasalanan ng tao. Ita mo siguro na let's be at home with our humanity. Tandaan mo pa siya, ikamighan kang metong kahera. Mula lang ang posibilidad yung kahera ng tao yan. Baka dati yung aldo, manyok-sok yung pera ng sapatos na makapangupit siya. Tama sana sa sanayan ng kalokohan ng Vietnam. Kung banamo pa siya, liban na yung ito mabagay sa samutaran ng kalokohan. And yet, dahil kirata mo, sanita naging kalokohan kinyari. But in a positive way, we understand human failure and human weakness. Kaya para gulmin na lang. O dito yung mapanako gamit ka rin kaklasan. O tamat kulangan yung lugod kaya pa. Kaya kung ikaw na nasa niya, kung mabulok. Then paris na nila ka rin kasalanan. Itang manakbak na natang muda sa mga kasalatanan. Isit siya, kami kasalay tao. Ita na dapat mo siya. This is part of human nature, hindi ka kasala. Pero lumwal ka. Mangumpisal ka. Nabot ang mga balita ng kasalanan, may kasalay asawa mo. May kasala na rin anak mo. Is that shocking? We should be familiar with human weakness. Pero yung ginawa at one kaya mo, lumwal ka. Saan mo kayong mapulong? Lumwal na ka, patawaran na ka. Lumwal na ka, mangumpisan na ka. Lumwal ka, ay may mapulong yung sarili mo, parang bisyo mo at kasalanan mo, kalaganda ka. Lumwal ka. Kaya mapulong din matwa, iluwan nyo na. Let them enjoy the sunshine. Nung dalaga ka lumwal ka, nung bayang tao ka lumwal ka, pero muli kang masalese ng baby.
Halitang alas 9 na alas 7, lito kapag ipansya. Malero po. So my dear brothers and sisters, lumuwal ka. Take time to smell the flowers. Mo puro sobra. Lumuwal ka, maglakad ka sa mall, makipagsosyalan ka, makipag-party ka, give yourself a break, lumuwal ka. At ko kung gagaguran manager, yung may tumabang, may bankrupt yung bangko. Eneliguan, Kimbalena. Hindi niya nakarekarelang kliyente. Eneliguan, Kimbalena. Yang iluwal din. Derada di hospital ulit may atakia. May bawiya. Inyang linuwal din pasibayo. Makakabaw na. Lumuwal ka. May kukulong sarili mo, king tali ka na, at king kulunganing kasalanan, mandun kang paranan, bangkit ang milwal ka, king kemang bisyo. Talagang niyan, paborito mo yung lumakad, nga naning Ginoo. Binyang linuwal ay Lazaro, kaya pakalaga na yung Ginoo, retang linya na makatali kayo. Sopan may mga lag, telang pamburol, imam, may titatang mo, kalagang ng lungkot kang imam mo, libangan mo uling po tayong tutuking mati. Hadi ka nga nakadragali, kalagan mo, ikayang bisyo, bakit ang magbalik ikayang tiwala. Hadi ka kasamang nila ka obra, o kaya naman may bumamuri, may ka-nervous breakdown, kalagan mong takot, kingayang sarili. Pasig na nga nilo, bayang minakad pasibay, bayang minakad pasibay. At di mo kung kalumura ni Gary, may ka-nervous breakdown. Niyang punta lang kaya, Diyos ko ay nalupan tao. Panyugatan ng sarili na magsabi-sabi niya, mag-rap yan. Mamula yung alam at tindalan. Pero ito rin kapatid na, sinesete, liguran din, dinilo din. Sinangilibak na pepagupit din, agyang pag tumumi ka nervous breakdown niya. Mamuli sa kaya makasin na katawan, wadang darang na yung kaya nervous. E delinquent din kapatid na. Hanggang na ito may balik ng self-confidence ng God. Milakoy din yan. At milakad siyang masalay sa tindalan, makatiman, at magobra king metong akumpanya. So my dear brothers and sisters, sana kalaganta mo na naman takot. Ang maghari kang kiratamong kakaluguran. Kalagan me, bayang ilakad pasibay. O yan yung pawagan na kiratamong ng gospel reading in. The Lord is telling us how to live again. Let us identify our dreams. Let us take time for dreaming. Hilakotan rin bato, hindi niya takot at keta sa nalo. Lumualtang at siklod, king kumpisyonari. Bang may patawaran na rin kasalanan tao. And let us help one another unbind our fears. Bangin takot merilan tiwala. Ambong merilan confidence in kiratamong sarili. And we can walk again. Ilahom ing bibin na ng lungkot. Ilahom ing telang pambulol ng takot. Bakit kami talakad ka at milagad nung saya at tiwala. Talakad